Hello guys, welcome back again to my channel. At ngayong araw na ito, ang gagawin ko ay maliligo sa ilog sa probinsya natin. So ayun guys, samahan nyo akong maligo sa ilog. Guys, itutur ko kayo ngayong hapon na ito. Actually medyo madilim yung langit kasi maulan ngayon dito sa Bicol. So ayan, ito yung daan papunta sa ilog. So meron dito mga ang tawag dito sa amin is tubugan ng kalabaw. So dito yung namamahinga yung mga kalabaw kapag mainit yung panahon. So as you can see, ayan, madamo siya. Hi baka. Kita nyo yung daan, sobrang sukal. Ito yung daan papunta sa ilog. Wala na masyadong dumadaan dito. Parang gubat na nga siya, oh. Ayan, oh. Nakatakot. Masukal. Ito ba talaga? Ay shit, ano yun? Akala ko ahas. Ayan guys, yung nakikita nyong puno ngayon, actually dadaanan natin siya papunta sa ilog. Ito yung tinatawag na lingatong sa Bicol. Ewan ko kung anong other term nito sa ibang lugar. Ito yung Makati kasi itong plant na to eh. So kapag pupunta kayo sa bukid, yung plant na yan, kailangan yung iwasan. Pero may trivia ako dyan. Yung dahon niya actually, pag dumikit siya sa balat mo, talagang siya, ang pakiramdam is Makati siya na mahapde. So yun. Pero ang trivia dyan guys, sa palad or sa ilalim ng paa or sa talampakan, hindi siya umeepekto. Pero sa mga skin natin, mga ganitong skin, basta hindi siya epekto sa palad. Try natin. Pag hinawakan ko siya, hindi ako makakatihan. Kasi dito lang sa ilalim ng palad ko siya hinawakan. Pero guys, wag nyo siyang ididikit sa balat nyo. Kasi mahapdi siya at masakit. Mahapdi siya at medyo makati. At it takes ilang araw din bago mawala yung yung sensation na ganun, yung pakiramdam na ganun na makati at masakit. Makati ka at masakit ang puso ko. Charo! Nandito na ako ngayon sa tabi ng ilog. Ayan. Ang ganda ng view. Ang lamig. Medyo direct na yung araw, tumigil na yung ulan. So, samahan nyo akong maligo sa ilog. So, ayan guys, as you can see, medyo malawak yung ilog. And actually, malalim din talaga siya. Pero wala namang buhaya dyan. Challenge ko ngayon, actually matagal ko na itong hindi nagagawa. Natatakot din kasi akong tumawid dito, pero tatawirin ko siya. Kasi dati, natatawid ko naman siya, pero ano pa ako nun high school pa ako nun So ngayon, tatawirin ko siya. So watch out. So ayun guys, I'm walking in the river bank. Dito ako ngayon sa tabing ilog. At yung mga baka nakikita nyo sa likod ko, yan, baka na yan, dalawa. Baka nila yan, hindi yan sa akin. Ayan, punta na lang tayo doon. Kukuha tayo ng mga buhangin tsaka iba. Ang tawag dyan is kareta. Aldereta. Sounds like aldereta. Ano po ito? Yung nakikita nyo sa likod ko, yun yung mga trabaho nila commonly dito sa tabing ilog. Kumukuha sila ng mga buhangin or yung mga malalaking bato at hinahakot yun ng mga malalaking blocks. So yun yung mga ginagawa sa bahay. Kita nyo to? Yan, lahat yan. Yan, yung mga puno ng saging, yung mga puno ng nyog. Lahat yan, hindi yan sa akin. Nakita ko ang ating pambansang diwata, si Mariang Makiling. Andito siya ngayon sa bukid namin.
Tara, kausapin natin. So yan, nakita niyo si Maria Makiling. Kumukuha siya ng mga dahon-dahon kagaya nito. Ito kasing na to, halaman na to, talagang siya, makikita mo siya kapag times na maulan kagaya ngayon, mabilis silang tumutubo. At sobrang sarap niya kapag niluto kasi ginagawa siyang ginataan. Sa may sasahugan natin siya ng suso, yung makukuha sa tubig tabang. Suso. Kung ate sa inyo na ito. Ako na mga taon na. Ay, na-admit ko kayo sa ito. Oo. Lamig. Sorry guys. Kakantahan ko kayo. Pagmasdan. Ginagawa mo. Magpapasundo na ako ngayon sa ating bangkero at bibigyan natin siya ng malaking gantimpala kasi gagantihan natin yung kanilang mga pala. Oh, nahiling nga nito itong babae ito. Ito si babae bigyan pinagang kwento sa kuya kan si kapitbahay niya. Aram nindo kaya. Aram na istorya na yan. Bye. Ayan nga guys, nakikita nyo naman yung nasa likod ko, yung dalawang bata. Maawa naman tayo, nananawagan po ako sa lahat ng mga politiko, sa mga DPWH, DOH, ano ba yun? DSWD, ayan, natawagan ko po ang atensyon ng mga ahensya ng ating minamahal na gobyerno. Natulungan ninyo ang mga batang nasa likod ko dahil tingnan nyo po, hirap na hirap sila sa kanilang ang ginagawa, kaya kailangan siguro magpatayo dito ng isang magandang tulay. Hindi naman po sila nahihirapan at tingnan nyo naman, yung dalawang bata nakatingin na sa akin at parang meron silang gustong sabihin at ngayon nga po ay lumipad ang aming team dito ay namangka ang aming team. So ayan, tingnan natin kung anong magaganap sa episode na ito. Ang init? Joke nga lang. Guys, yung timpalaan natin siya kasi natin niya tayo. Akin na yung ay mo na yun, ipapasko ko sa emo ha. Ibakal mo na yung sarong sakong bagas. Marina, huli mo sarong. Sige na, sige na. Sige na. Congratulations. Bigyan ng jacket yun. May nagnanasa sa akin ngayon. Nakita niyo ba yung aso na yun? Yan yung aso ng gahasa ng aso namin. Hmm? Walang.